Isang magandang araw sa inyong lahat, mga bata. Ako si Teacher Ernie Alipio, isang guro sa public school dito sa amin sa Juan Arliwag Memorial High School sa Gapan City, Nueva Ecija. So tutulungan ko kayo kung paano mag-translate ng mga mathematical sentences to equation or symbol. Okay, kung yung mga terms gaya ng sum, product, quotient, difference, yun hindi mo alam, malaking problema yon kung paano mag-translate yung word na the reciprocal of a number, like that. So, paano mo i-change yung statement na the product of two consecutive odd integers is equal to 149. Okay, so the word reciprocal, hindi mo alam kung paano i-problema yon, hindi ba? And then always follow the direction. So kung sa direction pa lang, hindi mo na follow, sinabi doon, nagagamit kayo ng change sa standard form, hindi mo naman change, magkakamali ka rin. So dapat matalino tayo sa pag-follow ng direction. Okay, simulan na natin kung paano mag-translate, pero pag-focus muna tayo sa ating gagawing direction. Sana meron kayong matutunan kay Teacher Ernie. So makinig lang lahat. Okay class, ito yung ating direction. Okay, ang direction natin, halimbawa, sinabi dyan, use x as the variable to represent the unknown quantity. Then write an equations from the given information. So write each equation in standard form. Okay, tignan nyo mabuti o basahin mabuti yung direction. Sabi dito ay gagamit tayo ng x as the variable. So pag gumamit ka ng y or x and y, definitely mali na yung pag-translate mo kasi isang variable lang pinagamit yung x. Then write an equations from the given information. Write each equation in standard form. Dapat naka-change siya sa standard form. So kung hindi naman sinulat doon sa direction yung write each equation in standard form, okay lang na hindi nyo na isulat. Hindi nyo na i-change. Basta i-translate nyo lang. So depende sa hinihingi sa inyo. So dapat maintindihan nyo yung halaga ng direction. Okay class, ang first example na ibibigay ko sa inyo ay the product of two consecutive odd integers is 399. So find the integers. Okay, although may makikita kayo dyan na find the integers, like this one, find the integers, hindi nyo dapat yun kuhanin dahil sa direction na pinakita kanina, sinabi lang doon na translate nyo lang yung statement doon sa isang equation sa quadratic equation in standard form. So, kapag na-translate nyo yun sa standard form, okay na yun, enough na. Hindi nyo naman na kailangan kuhanin ito. Okay, so ano-ano ba yung mga tinatawag natin na odd integers? Dapat alam nyo add. Yun ba yung 2, 4, 6, 8 or 1, 3, 5? So, yun ay 1, 3, 5, 7, 9, 11, okay, 13, and so on. So, sila ang mga sunod-sunod. 1 and 3 like that. So, tingnan natin. So, yung word na consecutive, ang ibig sabihin yan ay magkasunod. Dalawang magkasunod na odd integers. So, mamili tayo. Halimbawa, 1 and 3. Okay, di ba? After ng 1, susunod yung 3. So, consecutive sila. Consecutive odd. Also, 5 and 7. So, itong 5 at 7, magkasunod din yan. Okay, wala naman number sa pagitan nila. So, pasok yan sa consecutive odd integers. And also, 9 and 11. Okay, itong dalawa, magkasunod. Pwede rin 7, 9. Pwede rin si 1, 3, si 7, and 5. Pwede yan, lahat yan. Okay, ngayon, ang difference of two consecutive odd integers is always 2. Ang ibig sabihin ng difference, pag sinabtract natin, yung dalawang magkasunod, laging to ang sagot. Tignan nyo to, 3 minus 1, 2. Diba? 5 minus 3, the difference is 2. Lahat yan 2. Okay, lahat 2. Therefore, yung difference ng two consecutive odd integers is 2. Okay, ngayon, if x is the first odd integer, so the next odd integer is x plus 2. So, bakit x plus 2?
Kasi yun ang difference nga ng first and then the second add integers. Okay, so halimbawa, yung first natin, say x, ang susunod na nating representation is x plus 2 because x plus 2, okay, x plus 2 because x plus 2 is 3. So if x is 1, 1 plus 2 is 3. So yon. For our first add integer, we're going to use x. And for the second one, we're going to use x plus 2. So yun, malinaw. Okay, translate na natin yung ating number 1 example. Okay, in our first example, the product of two consecutive odd integers is 399. Okay, find the integers. Ang gagawin lang natin dito ay translate lang natin to. Hanggang dito lang. Okay, so pag sinabing product, of course, we're going to use multiplication as our operation. Okay, di ba? So, ang unang integer, add integer, ay magre-represent as x. So, if x is the first add integer, sabi ko kanina, kapag ang unang add integer ay nagre-represent sa x, ano yung susunod sa kanya? Okay, then, x plus 2 is the second add integer. Lagi lang kayong mag-a-add ng 2 sa x para makuha natin yung kasunod o yung consecutive integer na yun, ng add integer. Okay, kung nakuha na natin yung dalawang representation for the first add integer and the second add integer, which is x for the first, and then x plus 2 sa second one, ito yon. Okay, the product. Sabi dito, the product of two consecutive odd integers. So, ito yung first, ito yung second, ito yung kasunod ng x, therefore, the second odd integer will be x plus 2. So, ano yung product nilang dalawa? Ang product ng first odd and the second odd integers ay 399. Kaya, it is equal to 399. Ayan, na-translate na natin siya sa equation. Pero paano natin yung gagawin standard form? Ganito lang yan. Okay, una, multiply natin yung x doon sa first term ng second factor. Okay, paano yon? X multiply by x. Ang tawag sa process na ginagawa natin na to ay distributive property. Okay, dinidistribute natin using the first one, yung x sa x. So, x times x is what? Okay, ang sagot dyan ay x squared. Tandaan mabuti. And then, multiply x by the second term. Yan. So, x times 2, ano yung sagot? It's equal to 2x. So, plus 2x kasi ang operation niya ay plus. And then, it's equal to 39. Sulat nyo lang o i-rewrite nyo lang yung 399, I mean. So, 399. Okay, after that, so, ang gagawin natin para ma-transform yan sa standard form, okay, lilipat natin itong 399. Di ba dapat laging 0 sa kanan sa standard form? Para maging 0 to, itatranspose natin yan dito sa left. So, magiging positive, magiging negative. Kaya ito ang sagot natin. Okay, so x squared plus 2x, nung nilipat ito sa left, nagbago yung sign. Every time na naglilipat tayo, nagbago yung sign, and it is equal to 0. Okay, so yan ang ating final answer. So, nasagot na natin yung ating question number 1. Okay, yung ating first statement, na i-translate na natin siya sa equation. Yan, ito dito lang, na i-translate na natin sa equation. Okay, ito naman yung final answer kasi dapat daw natin i-change yung equation sa standard form. Okay ba? Okay, class, ito naman yung pangalawang example natin. The difference of a number and its reciprocal is 22 over 3. Find the number. Okay, magpo-focus lang tayo dito sa tinatawag nating first sentence. Hindi natin nahanapin yung number na yon. So, the difference of a number and its reciprocal is 22 over 3. Paano yan? Okay, if x represents as a number,
So yung tinutukoy na number na yon, gagawin nating x. Puro x yung variable na pinagagamit sa ating direction, di ba? So we're going to use x. Ang reciprocal ng x is 1 over x, di ba? Ayan. Okay, then its reciprocal is 1 over x. Kukunin mo yung fraction na reciprocal niya. Pero, halimbawa, 5 ang given, magiging 1 over 5 or 1/5. So, since x yung tinutukoy na number, ang reciprocal niya ay laging may 1 sa taas, then o-over mo siya dun sa x. Okay, tandaan yan. So, ang difference daw ng x tsaka ng 1 over x is 22 over 3. Okay, so paano yon? Tingnan mabuti. So, x is a number. Then minus the reciprocal of a number, which is 1 over x, is equal to 22 over 3. Lahat ng equation na itong nabuo natin, galing yan dito. Okay, yung difference, yung subtraction, okay, kasi difference ng a number, we're going to use x, and the reciprocal of a number is 1 over x, then it is equal to 22 over 3. Ano yung 22 over 3? Yun yung difference ng dalawa. Now, the next step to do is to transpose 22 over 3 to the left. Okay, para mag-0 sa kanan. Okay, ayan, nag-0 na sa kanan. Kasi nilipat mo na siya sa left. Nag-transpose na, nag-negative or minus ang naging operation. So, after that, kunin natin yung LCD. Ang LCD, tingnan nyo yung denominator nila. So, ang LCD ng 3 tsaka x yung product niya. Okay, so the LCD is 3x. Kailangan walang fraction eh. It's in standard form ang gagamitin natin. Okay, so 3x ang ating LCD, yun ang magiging multiplier natin sa left and the right side of equation. So, tingnan nyo, ito yung left natin, ito yung right. So, yung LCD na 3x, yun ang magiging multiplier natin. So, this will be multiplied by 3x, also 3x to the right. Left and right, pareho siyang multiply sa LCD na to. Okay, susunod natin, i-multiply natin yung lahat ng term na to doon sa LCD. Yan, distributive property ang gagawin natin. Paano yon? Okay, yung arrow sundin natin, x times 3x. Dito sa taas, ang sagot, 3x squared. Tama ba? Okay, next natin is ito namang negative 1. Negative siya kasi negative doon. Multiply natin sa 3x, pero isusulat natin yung ilalim. So, we have negative 3x over x. Tama naman, di ba? 1 times 3x is 3x. Tapos, matitira sa ilalim. Yun, isusulat nyo denominator sa ilalim. Next, this distributive property pa rin, yung 22 times 3x, so minus ang sign, and then i-rewrite yung denominator. Ang mangyayari ay magiging ganito, negative 66x over 3, because 22 times 3x is 66x. Use negative or minus kasi yun ang operation sa left ng equation, and then isusulat nyo lang o i-rewrite nyo yung 3 doon sa ilalim. Huwag kakalimutang i-rewrite yung denominator kasi hindi pa tayo tapos mag-simplify. Kung i-multiply natin itong left side sa 3x, which is the LCD, multiply din natin yung right side sa 3x. So, ang magiging sagot ay 0. The product of 0 and 3x is 0, hindi ba? Okay, now mag-simplify na tayo. Ibababa muna natin yung 3x squared. And then, kakancel natin yung parehong x. Kasi when one should divide the same number, that is equal to 1. And 1 is invisible, or 1 times 3 is negative 3. So, yun din yun. Cancelin na lang natin. Ito, divisible yung 66 sa 3, hindi ba? So, how many 3 are there in 66? Or, when we divide 66 by 3, ang quotient natin, class, ay negative 22x. Okay, i-retain nyo lang x dito. Yan ha, tandaang mabuti. Then, equal to 0. Oy, malapit na tayong matapos. Malapit na tayo. Paano gawin tong standard form? Diba? Dapat magkakasunod yan. So, dapat mag-interchange tong dalawa. Okay, magiging ganito. Ayan, pag nag-interchange sila. This will be 3x squared minus 22x minus
3 is equal to 0. So yan na ang answer natin. Nakasulat na siya sa standard form. Okay, that is our final answer. So yan ang sagot dun sa number 2 natin. Nagawa natin yung standard form at na-change natin siya yung statement sa equation. Medyo mahaba pero ganyan talaga siya. So sana ay naintindihan nyo at meron kayong natutunan. Hanggang sa muli, this is Teacher Ernie, hindi magsasawang turuan kayo ng mga mahirap na lessons sa math. Please subscribe to my channel, Eranio Alipio. Thank you!